Hello guys, good evening, good evening. Salamat sa isang andyan. Thank you so much. Harang pa more. Good evening, ate. Tamsak dan host, busy pa sa kusina, haha. Harang pa more, sabi ni Ate Lilia Veras. Thank you so much, ate, sa paharang-harang mo dyan. Ituloy mo lang sa kusina. Ba't late ka ngayon? Ano na? 10:23.
Naharang nga rin ako, 15 minutes. 15 minutes yung naharang na dito sa isang CP ko. Thank you so much guys sa 5 million na thumbs up. Salamat guys. Inaantok na ako. Nasa harang. 15 minutes harang. Shisha Vlogs. Thanks so much. At stay hello. Sabi ni Shisha Vlogs. Thanks so much. Thanks so much, Deng. Sige, punta ako sa premiere mo. Mamaya. 10:45. Maaga pa. Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat. Salamat Ate Lilia Vera sa patamsak mo at saka sa mga paharang. Saka kay Shisha Vlogs. Salamat sa patamsak at saka sa paharang-harang nyo dyan. Thanks so much. Uray Ninja, herring ati, kain po Mama Norm, sabi ni Uray Ninja. Si Marlisa ba to?
Sino si Waray Ninja? Dan tamasak, sabi ni Waray Ninja. Parang basahin niya, Ninja. Thanks so much sa paherang-hereng. Salamat. Mongski Morales, tamsak lang muna host, sabi ni Mongski Morales. Salamat, Madam Evelyn. Salamat. Waray Ninja, haha. Oo nga pala. Di pa ako nakapagpakilala, haha, sabi ni Waray Ninja. Kaya nga, main channel mo ba ito? Hindi, Ninja nga. Marlisa, ikaw to? Sino si Waray Ninja? Thanks so much sa 2 million na andyan. Hindi pa rin ako. Ako si Marlisa. Oh, yan nga. Nakita ko ka kanina sa ni Manang. Hello sis, Marlisa. Hindi ko na bibigyan ng jacket ito. Kasi mo naman. Nakita ko kanina yung asaran nyo ni Sir Jerry sa Main ko yung Marlisa ate, sabi ni Marlisa. Nabasa ko ngayong asaran nyo kanina ni Sir Jerry sa LS ni Manang. Oo ate, it's okay, hahaha, sabi niya. Thanks so much for coming, Marlisa. Kumain ka na? Tapos ka nang kumain? Hahaha. Alam na ang Tom and Jerry Mama Nams. Kaya nga. Ganun lang. Walang walang Spiral 14 Tamsak. Thanks so much, Spiral 14 sa patamsak. And thanks for coming, Marlisa. You're welcome ate, hindi pa po, hehehe, sabi ni Marlisa. Kain ka muna. Spirit 14, ahaha, sabi niya. Tawang-tawa si Spirit 14. Bakit tawang-tawa si Spirit 14? Musta Mami Norms, sabi ni Spirit 14. Ito, pagod, tapos nag-aalala ako sa amo ko kasi nasa ospital pa rin. Kumain ka na nga, payatot, sabi ni Spirit 14. Hindi yan payatot, sexy. Sexy, hindi payatot. Hehe, po ate. Kain po tayo, sabi ni Marlisa. Shisha Vlogs, Spirit 14. Hello po, sabi ni Shisha Vlogs. Waray Ninja, kain pala, sabi ni Marlisa. Shisha Vlogs at Waray Ninja, hi, sabi niya. Shisha Vlogs, ibaba mo yung premiere mo para matamsakan yung mga andito. Ayan, may premiere si Shisha Vlogs, mga guys. Patamsak naman yung kanyang premiere. Mamayang 10:45 na yon. Malapit na. 15 minutes more to go. Spirit 14, hi Shisha Vlogs, sabi ni Spirit 14. Waray Ninja, tama yan Mama Norms. Gusto ko sa'yo Mama Norms, sabi. Spirit 14, wala po sa plot si Waray. Ano yun? Shisha Vlogs, meron po ako premiere mamaya. Baka available po kayo. Salamat, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan guys, patamsak naman yung premiere ni Shisha Vlogs. Mamaya yan. 10:45 guys. Patamsak naman at tapos mamaya lipat tayo dun. Sandali lang naman yung niya. Yung premiere niya guys. Thanks so much. Ka dyan Amy, sabi ni Waray Ninja. Spirit 14, haha. Inuto ka lang ni Mami Norms. Kaya ba?
Spirit 14, jacket po, Mama Norm. Sinong jacket? May jacket ka na, Spirit 14. Waray Ninja, hahaha. Huwag kang ano dyan, Amy. Sabi ni Waray Ninja. Ayan. Sinong walang jacket, Amy? Ikaw? Mayroon jacket. Spirit 14, may jacket ka. Thanks so much sa 5 million people in the house. Saka sa 8 patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Gusto Mami Norm, sabi ni Spirit 14. Okay lang naman. Parang jacket po Mami Norm. Para ninja, huwag kang para ninja, totoo yun, di ba Mami Norm? Sexy ako, hahaha, sabi ni Waray Ninja. Oo naman, Waray Ninja, makapayat ka dyan. Pang model kaya to, hahaha, sabi. Naharang ako, Marlisa, sabi ni Spirit 14. Ayan, thanks so much sa paharang-harang mo dyan, Spirit 14. Salamat, salamat. 5 million people in the house. Thanks so much, guys. Spirit 14, dami ko nakausap galing sa Malacanang. Sabi ni Spirit 14. Oh, anong sabi nila sa Malacanang? Sentensyado na ba? Ay, korte pala yung sinasabi ko naman, nasisintensya. Waray Ninja, oo. Magpaharang ka muna dyan, sabi ni Waray Ninja. Nang aano ka kasi, sabi ni Waray Ninja. Shisha Vlogs, still in the house. Thanks so much. Salamat sa pagstay mo. Spirit 14, nagbaba ng kanyang bahay. Ang kanyang main channel ay si Amy's Adventure Vlog. So, kay Arabiana, tamsak. Ba't hindi ako makalagay ng jacket? So, kay Arabiana, ano pala dyan? Hindi mo, ninja mo pala yan. Bibi bungis-ngis. So, kay Arabiana, tamsak dan, mama. Bibi bungis-ngis po, sabi ni Suki Arabiana, yes. Thanks so much sa pagdalaw, Suki Arabiana. Ayan si Bibi Bungis-ngis. Ayan, thanks so much, Sisi, sa pagdalaw. Spirit 14 is still in the house. Salamat, Sisi. Thanks so much. Bakit hindi gumagalaw ito? Waray, sabi ni Spirit 14. Asan ka? Sabi ni Spirit 14. Kumakain pa. Suki Arabiana, pinalalamig ko pa kasi main co-host kasi nag-LS ako kanina. Oo nga. Salamat, Bibi Bungis-ngis. Sisi, thanks so much. Nika Explore present, sabi ni Sis Nika Explore. Thanks so much, Sisi.
Salamat sa pagdalaw. Hindi ka nag-LS ngayon? Napagod ba? Napagod sa kusina? Hindi nga rin ako nakapag-LS kagabi. Super pagod. Tapos sinubukan kong mag-edit. Naman na ako. Naka full yung memory ko. Nag-edit ako. Parehas tayo. Nag-edit ako kagabi. Tapos hindi ko naman mai-upload kasi nga naka-full na daw yung ko. Nakakainis. Hindi nga tuloy ako makapag-premiere. Hindi nang ako nakapag-LS, hindi pa ako nakapag-upload. Ano yun? Ang hirap naman. Kailangan bibili na ng memory card para mailagay sa album. Naka-full na talaga hindi makapag-upload. Ang dami ko nang dinelete na videos ko. Wala pa rin. Full na daw yung eternal. Ano ba yun? Perlita Ventura, good evening host, sabi ni Perlita Ventura. Amy's Adventure Vlog, thumbs up, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Thanks so much sa mga patamsak mo, Amy's Adventure Vlog. Inis meran ako. Ano yun? Ano daw? Hindi ka explore. Amy's Adventure, dito na lang ako, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Amy's Adventure Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, kung hindi nyo pakadikit si Amy's Adventure Vlog, ayan, pakidikitan naman guys, at pakipasyalan naman yung bahay niya. At siya ay nangangailangan ng WH. Malapit na siyang mamuni guys, 800 na lang daw yung niya. Baka naman guys, pwede nyong i-play, pagtulong-tulungan natin yung kanyang WH para mamuni na rin siya. Nika Explore, shout out, sabi ni Nika Explore. Ayan, Amy's Adventure Vlog is still in the house. Thank you so much guys sa 6 million people in the house. Amy's Adventure Vlog, thank you Mami Norms, sabi ni Amy's Adventure Vlog. You're welcome Amy's. Ayan, mo i-play kita mamaya pagkatapos ng LS. Tulong-tulong lang. I'm so wrong, sabi. Perlita Ventura, tamsak dan host, sabi ni Perlita Ventura. Salamat sa patamsak mo, Sisi Perlita. Yan guys, 7 million people in the house at 12 thumbs up. Thanks so much. Amy's Adventure Vlog, but I have my side too. But I have my side to be judged, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Hayaan mo na yun. Shisha Vlogs, fresh ate, sabi ni Shisha Vlogs. Amy's Adventure Vlogs, hahaha, sabi niya. Tawang-tawa si Amy's Adventure Vlog. Ayan guys, malapit na ang premiere ni Shisha Vlogs. Baka naman pwede nating puntahan. 5 minutes more to go. 4 minutes. 4 minutes more to go. Ayan. Pwede nating dalawin ang kanyang premiere at patamsakan. Shisha Vlogs, OTW po ako sa link nyo guys. Iwan lang ako sulat, sabi ni Shisha Vlogs. Amy's Adventure Vlog, thank you for understanding, Mami Norm, sabi ni Amy's Adventure Vlog. Oo naman. Huwag tayong huwag yung ganong bagay lang tayo magkawatak-watak, kundi magkaisa tayo sa isang adhikain na para mamuni tayong lahat. Ganon. Huwag yung maging
sensitive tayo. Yung pag-uunawan ang pairalin natin. Ayan guys, 7 million people in the house. Thank you so much. Salamat guys. Ayan, 3 minutes more to go. Wag gatong. 3 minutes more to go guys. Puntahan natin si Shishay Vlogs para sa kanyang premiere. Ayan guys, para matamsakan naman natin at matulungan naman natin yung isa nating kapatid, si Shishay Vlogs. Ayan, may premiere siya guys. Kung hindi nyo pa kadikit, puntahan natin para madikitan nyo. Baba mo be, sabi ni MS Adventure Vlog. Ayan, binaba na niya kanina. Shishay Vlogs, kung andyan ka pa, ibaba mo yung bahay mo, yung premiere mo para mapuntahan. Perlita Pintura, Mama Norms, baka meron pa akong di kadikit dito, the house mo, baka naman, sabi ni Perlita Pintura. Ayan, Perlita Pintura, puntahan natin si Shishay Vlog. Sigurado hindi mo pa kadikit. At saka si Shirley Vidal, tamsak na, sabi ni Shirley Vidal. Skip ang harang, ha. Don't skip the harang. Pasaway ka talaga, sisi. Ayan guys, puntahan na natin si Shishay Vlogs. Ayan, 2 minutes more to go. Ayan, Shirley Vidal. Kung hindi mo rin kadikit si Perlita Pintura, pakidikitan na rin. Saka si MS Adventure Vlog. Siguradong hindi mo pa siya kadikit dahil ngayon lang yata na-meet sila dito sa LS ko. Saka si Shishay Vlogs, MS Adventure, ayan, si Perlita Pintura, at saka si Shirley Vidal. Ayan. Kung hindi pa kayo magkakadikit guys, magdikitan na kayo, maglablaban. Ayan, Perlita Pintura, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, bibing-bibi pa ang kanyang bahay. Si Sister Perlita Pintura, pakilablabin naman natin guys. Pakidikitan naman kasi lagi siyang nangingisda hindi umaangat naman pero kinakain. Kinakain ni Lolo. Ayan guys, puntahan muna natin si Shishay Vlogs. Ayan. Para makita natin yung kanyang premiere. Shishay Vlogs. Thanks so much sa 5 million people in the house is still there. Salamat. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa pagpunta.
Thank you so much guys sa 5 million people in the house. Nasa premiere ako ni Shishe Vlog. Ayan. Sabay-sabay na kasi. Sabay-sabay yung premiere at saka LS. Hindi makasupport. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa inyong pagstay. Ayan, hindi ko na tinapos yung ano. Ang tagal. Tagal yung premiere. Si Perlita, pumunta na siya sa LS ko. Sabi ni MS Adventure Vlog. Okay lang, okay lang. Charito Pangan, hello po. Sabi ni Charito Pangan. Ayan, di ako makalagay ng jacket. Shirley Vidal, naku, bukas na yata matatapos ang harang nito. Hahaha, sabi ni Shirley Vidal. Ano yun, 15 minutes lang naman. Shirley Vidal, bakit nakatago ang tao dito? Hahaha, sabi ni. Nakahiga na ako, sisi. Masakit yung likod ko.
Ang sakit yung likod ko. Si Perlita, pumunta na siya sa LS ko. Bakit naka-LS ka ba, Miss Adventure? Naka-LS ka ba ngayon? Salamat guys sa 4 na andyan. At naharang din ako kasi pumunta ako sa tawag doon, pumunta ako sa ayun, premiere ng isa nating kaibigan na si, bakit gusto mo akong makita, magpapakita nga ako kay Shirley Vidal. Ayan guys, yes, ayan, nakahiga na nga ako eh. Bakit nakatago ang tao dito, hahaha, sabi niya. Andyan na yung tao. Hindi host, napasyal na ako sa bahay niya, sabi. akala ko naka LS din. Jari Tupangan, hello, sabi ni Jari Tupangan. Magandang gabi po, sabi ni Jari Tupangan. Sorry sisi, hindi ako makapagbigay ng jacket. Bakit kaya? Salamat sisi Jari Tupangan sa pagdalaw sa aking bahay. Bakit hindi ako makapagbigay ng jacket ngayon? Salamat guys sa paharang-harang. Naharang-harang na naman ako. Ay, 9 minutes. Okay lang po, sabi ni Charito Pangan. Tusok na yan, sabi ni Charito Pangan. Salamat sisi sa mga patusok. Sorry, hindi kita mabigyan ng jacket mo. Bakit kaya ayaw magbigay ng jacket si Lolo? Hindi naman ako makapagbigay ng jacket na. Asa na yung si Shirley Vidal na naghahanap sa akin na magpakita daw ako kahit na nakahiga na. Ayan, nagpakita na ako. Hindi mo lang nakapag-supply. Ayan guys, thanks so much. So, 5 million people in the house. Salamat guys. Darmong Kandado. Congrats po sa inyo, sabi ni Darmong Kandado. Sino po sila? Darmong Kandado, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. May intro po ako bago, sabi ni Carmong Kandado. Oh, si Inting Vlogs ito. Inting Vlogs, ikaw ba yan? Si Darmong Kandado. Perlita Ventura, loading. Bakit naglo-loading ba ako? Hindi naman. Ako bang naglo-loading? Bago lang po ako, pero dati na po ako. Ano yun? Ano daw? Bago lang po ako, pero dati na po ako, sabi ni Darmong Kandado. Ending Vlogs, ikaw ba to? Niloloko mo ako ah. Bago lang po ako, pero dati na po ako, sabi ni. Dati na po ako napunta sa inyo, sabi ni Darmong Kandado. Yun nga, kasi may jacket ka na. Pero hindi ko ma-recognize yung profile mo kung sino ito. Ngayon ka lang ulit dumalaw sa aking bahay. Ayan. Darmong Kandado, dati na po ako napunta sa inyo, sabi ni Darmong Kandado. Ayan, sino ka nga? Hindi ko matandaan.
Madalas po tayong dalawa lang dito pag naka-LS ka, sabi ni... Sino kaya to? Sino kaya to? Si Dong lang ito, siguro. Darmong Candado. Ayan, nilike ko na. Pang 16 na pang 16 na tamsak. 50 subscriber. Sino yun? Si si Francis? Si Francis Lloyd ba yun? Hindi po ito ninja, sabi niya. Kaya nga, pinuntahan ko. Bago lang po akong YouTuber, mami, sabi ni Darmong Candado. Ikaw ba si Francis Lloyd? Charito Pangan, dito lang ako host at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Charito Pangan. Salamat Sisi, salamat sa pagstay. Perlita Bintura, Sir Darmong Candado, full package na po, sabi ni Perlita Bintura. Ayan, Darmong Candado, done na daw sa bahay mo, sabi ni Sis Perlita Bintura. Naka full pack siya sa'yo. Ayan guys, maglablaban na kayo. Parehas kayong bago-bago pa lang. Ilan pa lang yung bahay mo, Darmong Candado. At saka Perlita Bintura, hindi kayo nagkakalayo ng bahay. Ayan guys, maglablaban na kayo. Salamat guys sa 4 million people in the house. Bakit hindi umaalis yung ko? Hindi ako makapaglagay ng jacket. Bakit kaya? Madam Charito Pangan, ang sarap ng niluto mo kanina. Na ano ba yun? Shrimp with garlic. Darmong Candado, Mami Norm, sabi ni Darmong Candado. Wait ha, kinig lang ako, sabi ni. Work lang, sabi ni Darmong Candado. Sino kaya to? Madam Charito Pangan, pakibaba naman po bahay mo, sabi ni Perlita Ventura. Pwede mo namang i-search sis Perlita. Mano-mano mo na lang pagka 5 million people in the house, thanks so much. Darmong Candado, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Darmong Candado, nadikitan ka na daw ni sis Perlita Ventura. Dalawin mo naman yung kanyang bahay. At lablabin mo rin si sis Perlita Ventura. Ayan, Darmong Candado. Pabalik na lang si sis Perlita Ventura at dinikitan ka na ni sis Perlita Ventura. Ayan guys, thanks so much. 5 million people in the house is still there. Salamat guys. Thanks so much sa 15 na patamsak nyo guys. Salamat.
Oops, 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 oops. Muntik na. Muntik na. Search muna tayo guys. Nalulubat na ang CP. Thanks so much sa 4 na andyan. At saka sa 15 na patamsak nyo guys. Salamat. Ayan guys, naka 56 minutes na tayo. Perlita, Ventura, alisin mo muna, Mama Norms. Babas mo. Bakit? Tinatakpan ko ngayong mga wrinkles ko eh. Bakit? Alisin mo muna. Mama Norms, bubbles mo, sabi ni Perlita Ventura. Bakit naman? Tinatakpan ko ngayong yung mga wrinkles ko. Ikaw talaga. Bakit? Ayan. Paano pa tanggalin na? Hindi ko na alam tanggalin. Hindi ko na alam tanggalin. Hindi ko matanggal, Perly. Hiya mo na yan. Hindi ko matanggal. Hindi ko alam tanggalin. Marunong akong maglagay pero hindi ko alam tanggalin. Ayan guys, malapit na tayong matapos. 57 minutes na tayo. Ayan. 7 minutes more to go para ilampas lang natin ng 5 minutes para hindi na mabawasan yung 1 hour. 5 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys for staying. Ayan, nakikita nyo ngayon yung bed ng alaga ko. Wala siya, nasa hospital. Hindi pa rin para makita kita, Mama Norms. Wow, hindi mo ba ako nakikita? Grabe. Grabe naman to. Kitang-kita na nga Kitang-kita yung bed. Kitang-kita yung bed ni Tit-Tit. Nasa daw siya. ICU ngayon. Kawawa naman. Mag-isa lang siya doon. Grabe. 5 million people in the house. Thanks so much sa mga nakabiji-biji dyan. Salamat guys sa mga pabiji-biji nyo. Andyan din si Shishay Collection. Paharang ate, sabi ni Shishay Collection. Ayan, si Shishay Collection guys is si Shishay Vlogs. Ayan, salamat kanina, sabi ni Shishay Collection. You're welcome, Sisi. Welcome din. Siguro may premiere din ako bukas kung makapag-upload ako. Kasi hindi makapag-upload, hindi rin nakapag-edit. Nakapag-edit pero hindi makapag-upload pala. Kasi nga naka-full na daw ako. Ang dami ko nang na-delete na video naka-full pa rin. Ewan ko ba.
naka-full na yung internal memory. Paano ba yun? Sis Pearly, pag naka-full na yung internal memory, saan ka magde-delete? Hindi ko alam. Salamat kanina, sabi ni Shishai Collection. Ayan. Shishai Vlogs. It's L. Ano yun? It's L. Ayan. Ang sakit talaga yung likod ko. Pinabangon ako kanina. Gusto akong makita nung isang friend natin. Asan daw yung tao dito sa LS na to. Pero nagpakita ako na nawala naman siya. Ayan guys, 5 million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat sa pag-BG nyo dyan guys. At malapit na tayong matapos. 4 minutes na lang guys. I-end ko na to para makatulog na at makasupport naman kayo sa iba. Sa ibang nag-ELS dyan. Support each other para sa ekonomiya. Ayan, sis Perlita Ventura, nadikitan mo na ba si Shishare Vlogs? Pag hindi mo pa kadikit, dikitan mo na siya. Isang legit friend yan. May video rin ako together sa kanya nung nagkita kami sa Central. Ayan, si Shishare Vlogs ay andito rin siya sa Hong Kong, sis Pearly. Sama natin dito sa Hong Kong. Ayan guys, magdikitan na kayo. At malapit na tayong mag-end. Mama Norms, ano yung BG? Yung andyan lang. Nakikinig, ganon. Andyan lang, nakikinig. Kaya nagbibigi-bigi. Bigi-bigi. Andyan lang, nakikinig siya habang nag-work, ganon. Bigi-bigi lang. Ewan ko lang din. Bakit tinawag na bigi? Bigi-bigi. Bigi-bigi lang host, ganun. Bigi-bigi lang habang nagwo-work. Grandilyn, keep the faith. Tamsakdan Mama Norm, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Thanks so much, Madam, for coming. Salamat ulit sa pagdalaw sa aking munting bahay, Madam Grandilyn. Keep the faith. Keep the faith. Ayan. Si Perlita Ventura, ayan. Pagka hindi mo pa kadikit si Madam Grandilyn, keep the faith. Ayan, dikitan mo na rin siya. Siya ay nasa Norway din. Sis na lang, Mama Norms, sabi ni Sis Grandilyn. Ayan. Sis Grandilyn. Ayan guys, pag hindi nyo pa kadikit si Sis Grandilyn, keep the faith. Ay, USA pala. Sorry, akala ko kasama mo si Manang. Ayan guys. Bingi-bingihan. Siguro. Ayan guys, pag hindi nyo pa kadikit si Sis Grandilyn, keep the faith. Ayan, dikitan nyo na guys. She's from Virginia, USA. Wow. Ayan guys, sana makapunta rin tayo sa Virginia, USA. Ayan, dreaming. I'm dreaming. Ayan, Grandilyn, keep the faith. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sis Perlita Ventura. Ayan, lablabin mo na si
Sis Grandeline, keep the faith. Ayan, maglablaban na kayo guys. Sis Grandeline, si Sis Perlita Pintura ay baby pa rin ang kanyang bahay. Baka pwede namang maglablaban na kayo dyan. Ayan guys. 5 million people in the house. Thanks so much. Mukhang mapapahaba yata yung LS natin ngayon. Kasi napaparami tayo. Sige. At maglablaban muna kayo dyan. Hindi ka nag-LS, Sis Grandeline. Grandeline, keep the faith. Kadikit ko na si Sis Perlita. Ayan. Kadikit mo na pala si Sis Perlita. Ayan yung iba. Si Shisha Vlogs. Andyan. I-scroll mo na lang. Sis Grandeline. Kasi marami silang nauna dyan kanina. Andyan si Shisha Vlogs. Andyan din si Darmong Candado. Andyan din si Charito Pangan. At saka si Shirley Vidal. Andyan din kanina si MS Adventure. Ayan, siguradong kadikit mo na. Si MS Adventure. Ayan. Si Nika Explore. Baka hindi mo pakadikit. Sis Grandeline. Ayan. I-scroll mo lang at magmano-mano. Hindi kasi masakit ang puson at balakang ko. Di ako makatagal umupo at tumayo sis. Sabi ni Sis Grandeline. Ayan. Pwede mo namang pwede ka naman ng mag silent LS na lang. Sis Grandeline para makakuha ka ng WS mo. Ayan, si Sis Perlita Ventura, ayan, bagong-bago pa lang yung bahay niya, pero marami na siyang WH. Kasi siya, nagsa-silent LS siya. Ayan, kanina, nakakuha siya ng 46 hours. Ayan, guys, bagong-bago pa lang, ay na siya. Mahigit 200 yung WH na niya. Kasi nagsa-silent LS siya habang nag-work. Ayan, nakakakuha siya ng WH niya. Kaya pwede mo rin gawin yun, Sis Grandeline. Kahit nakahiga ka dyan, ganon, mag-silent LS ka, o kaya i-back camera mo na lang. I-back camera mo habang nagsasalita ka. Try ko din minsan sis, sabi ni Sis Grandeline. Oo, ganon naman ang ginagawa ko noon din eh. Habang nagwo-work ako, nag-LS ako, nagsa-silent LS ako. Tapos kung minsan pag nakahiga na ako, naka-back camera ako, lang yung bag. Yung bag ang pinapakita ko habang nagsasalita ako, pero nakahiga na ako. Kasi nga masakit sa likod, yung matagal nakaupo, tapos maghapon sa trabaho. Kaya kailangan din natin na ihiga yung likod para ma-relax ng konti. Kaya habang nag-LS ako, nakahiga na ako. Kung minsan 'di ba yung naunang mga LS ko, yung bintana ang nakaharap doon sa kalsada yung yung camera ko. Kambal ni Rins harang, sabi ni Kambal ni Rins. Ayan, thanks so much Kambal ni Rins too sa paharang-harang mo dyan. Salamat guys sa 5 million people in the house. Thanks so much for staying. Ayan, itry mo sisi yung ganong pag-LS. Meron at merong pupunta sa LS mo. Meron at merong susuport. Kahit ilang tao lang yung magsusupport sa'yo, pero makakakuha ka ng WH mo. Ganon. Kahit 3, 4, 5 yung tatao doon na mag-stay, makakakuha ka ng WH mo. At kahit everyday yan, makakakuha ka ng WH. Everyday, paunti-unti, ayan.
Saan ka sis? Sabi ni sis Grandilyn. Dito sa Hong Kong, kasama namin si Renz Dimple Vlog, saka si Perlita Ventura, Nika Explore, saka si Lilia Veras. Ayan, magkakasama kami dito sa Hong Kong, si Grandilyn. Ayan. Noipi Qatar, thanks, sabi ni Noipi Qatar. Ayan, si Noipi Qatar is si Inting Vlogs, siguro. If I'm not mistaken. Noipi Qatar, ikaw ba si Inting Vlogs? Thanks, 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 sabi ni Noipi Qatar. Ayan. Kambal ni Rins 2. Ayan, nagme-merienda na si Kambal ni Rins 2. Anong merienda mo? Sisi? Grandilyn, keep the faith. Okay sis, thanks. Sabi ni Grandilyn. Ayan, yes. Ganun. Ang ginawa ko, nag-self, rin ako, na ng WH ko noon. Nung hindi pa ako napasok sa pinakbet team, talagang inaano ko, yung pag-ELS ko, ang madaling araw, ganun. Tapos pagka tuwing alauna ng hapon, nag-ELS ako noon, imbes na itulog ko lang yun na oras, pero ginugugol ko sa pag-ELS. Tinatawanan pa nga ako ni Kuya Jerry noon dahil may LS ako na talagang pagod na pagod ako. Alauna yon ng hapon dito. Nag-LS ako pero nakahiga ako. Sabi ni Kuya Jerry, naririnig daw niya yung hilik ko. Naghihilik na nag-LS. Kaya tawang-tawa si Kuya Jerry, naiya ako noon. Sabi niya, ano ba host, nag-ELS ka tapos natutulog ka? Naririnig ko yung hilik mo, sabi niya. Grabe. Ano kaya yun, nag-ELS na natutulog. nakalimutan kong i-silent. Kaya narinig niya yung hilik ko. Siguro nabingi na sa kakahilik ko. Ayan guys, 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat for staying. Noipi Qatar, thanks. Sino ba to? Noipi Qatar, thanks. Ang dami niyang thanks. Noipi Qatar. Sino ba si Noipi Qatar? Si Inting Vlogs ba to? Perlita Ventura, oo Madam Grandilyn, keep the faith. LS tayo kahit wala watching, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ipon sa WH, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, from ni Sis Perlita. Kahit na dadalawa lang kami sa LS niya. Pero nakakaipon na siya ng WH niya. Kaya yan, nangingisda-ngisda. Yes, sabi ni Grandilyn, keep the faith. Ayan. Kahit dalawa, isa ang tumao sa LS nyo. Basta lang, go. Go lang ng go para makaipon tayo ng WH. Kambal ni Renz 2. Andyan ba rin? May siya? Thanks, Doc daw. Thanks, Doc. Perlita Ventura, mag 1 month na sa 19 sa YT, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, naka 1 month na daw si Sis Perlita Ventura sa 19. Pero hindi pa mas madami yung WH ni Sis Perlita kaysa yung bahay niya. Sakit tiyan ko.
Katatawa kay Shaolin, hahaha, sabi ni kambal ni Renz. Hindi ko na natapos, kambal ni Renz 2, yung mga pahula niya. Kasi nag-umpisa na akong mag-LS kanina. Kaya hindi ko natapos yung pahula niya. Nung nagpahula niya, nag-out na ako. Pero hindi ako nagpaalam. 5 million people in the house. Thanks so much. Bakit? Bakit ka natatawa kay Manang? Ba't ka natatawa kay Shaolin? Kambal na rin to. Ano bang pahula niya? Ay, inaantok na ako. Ano bang pahula niya kanina? Tapos na ba siya? Tapos na bang mag-LS? Sabi niya hindi siya magtatagal. Ang tagal na naman yung LS niya. Ilang oras kaya yun? Five million people in the house. Thanks so much. Kambal na rin to. Ha ha ha. Sabi ni Kambal na rin to. Ayan. Bakit? Bakit tawang-tawa ka? Ano bang pahula niya? Di pa naka-LS pa. Allah. Talaga naman. Ilang oras na yun? Ilang oras na yung LS niya? Madaming tao siguro, no? Maraming tao doon sa kanya. Mag-ano lang ako, 1.5 hour din. May 15 minutes pa. Kambal na rin to. Bagay mo, bigay, na, BJ mo doon, ninja mo para mapakinggan mo, hahaha, sabi. Tin na lang, sabi. Dito ako nagbabasa eh. Dito sa isa. Sa may ninja ko, dito ako nagbabasa. Kasi ayaw naman umalis itong ano oh. Nakaharang. Hindi ko pa nga nalagyan nung ano kanina. Yung tawag doon? Jacket. Si Charito Pangan pumunta sa akin kanina dito. Hindi ko nalagyan ng jacket. Ayun, umalis na. Kasi nagpunta ko kanina sa niya, sa premiere niya. Pumunta naman siya dito. Dumalaw din. Pero hindi ko nga siya nalagyan ng jacket kasi nga hindi naman makapag-jacket itong main. Bakit kaya? 5 million people in the house. Thanks so much. Asa ko sa 17 na patamsak nyo guys. Salamat. Salamat sa mga nagbibiji-biji dyan. Nag-premiere si Madam Charito. Oo, kanina. Kaninang anong oras yun? Alas 6 siguro. Hindi ko matandaan. Basta napuntahan ko siya kanina. Nagluto siya ng ng shrimp with garlic. Tapos kumain sila ng asawa niya, pinakita niya yung asawa niya, nagulam sila ng shrimp at saka munggo. Balatong na. Balatong sinagpawan na ti ngayon. Ngayon sagpaw na ako nanan. Reply ko na lang, sabi ni Kambal ni Renzo. Reply mo na lang.
Salamat guys, sa 5 pa rin andyan. 10 minutes more at mag-i-end na si host. Antok na rin ako. Sakit sa likod. Nakahiga na ako kanina eh. Sabi ng friend ko kanina, saan yung tao dito sa LS na to? Sabi niya. Kaya bumangon ako, nagpakita ako. Tapos naman, siya naman ang umalis. Ang daya nun. Sampo di, marami pa sila Yung mga yung mga pinakbit team, yung andon. Nakangati na naman yung mukha ko dito sa sa lamig. Siya. Huwag naman sanang mag-races. Ayan guys, 9 minutes more to go. At i-close ko na to. Kasi antok na rin ako. Babawi tayo sa May mga bago host, sabi ni Kambal ni Renzo. Pero yung mga pinakbit team, wala na doon. Andun pa. Ang tagal ng LS niya kanina pa. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6 hours. 7 hours. Magsi 7 hours siya. Hindi ba siya napapagod na salita ng salita? Ngaw-ngaw. Ngaw-ngaw, ngaw-ngaw. Lala. Thank you so much guys. The 5 million people in the house is still there. Salamat. Paano ba tanggalin yung bubbles na sinasabi ni Sis Perry? Pag-aralan nga natin yan. Ayan. Tanggal na yung bubbles. Sis Perry. Ganun pala. Pindutin mo rin pala yun. Pindutin din pala yun. Yung nakalagay na bubbles para matanggal. Ganun pala yun. 5 million people in the house is still there. Thank you so much. At saka sa 18 na patamsak nyo guys. Salamat. 6 minutes more to go. Ayan, malapit na tayong matapos guys. Thanks so much. Kambal na rin to Perlita Bintura, Sis Grandeline, keep the faith. Ayan, Noy Picatar. Thanks so much for coming. At saka si
Shishay Vlogs, at saka si Shishay Collection, at Darmo, Darmo, Darmong Kandado. Ayan. Charito Pangan, thanks so much, Sisi. Saka si Emma's Adventure, Spirit 14, Shirley Vidal, sino pa yung andyan kanina? Shishay Vlogs. Ayan, thanks so much sa inyong lahat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Erin and Eric's World, harang mami, sabi ni Inting Vlogs. Ayan, thanks so much for coming. Salamat sa paherang-herang mo dyan. Yun nagpakita din. Kanina pa ako. Kanina pa ako. Kanina pa ako nagpakita. Pinatanggal nga yung Natawa tuloy si Inting Vlogs. Kanina pa nga ako nagpakita. Ang sakit na nga yung likod ko na nakaupo. Sabi magpakita daw ako. Nakahiga na ako kanina. Ayan. Salamat guys sa 6 million people in the house. Lagi ka nagtatago sa likod. Kaya nga, namuni ako na hindi ako nagpapakita. Bihira lang ako nagpapakita sa LS ko. Bihira lang ako nagpapakita sa LS ko. Kaya sabi ko, namuni na lang ako na hindi nagpapakita. Hindi nagpapakita sa LS. Ayan. Tinawanan tuloy ako ni Inteng Vlogs. Katatapos lang LS ko, sabi ni, ang tagal ilang oras yun? Nakailang oras ka? Kanina pang maga yun. Natulugan ko. Buti di ka pinagbantay sa hospital. Uy, bawal namang bantay dito. Wala namang hindi naman pwedeng magbantay. Nasa ICU siya. Paano ako magbabantay? Hindi pwedeng magbantay dito. 9 hours, biro mo yun. Ilan ba nakuha mong Ilang hours yung nakuha mo? 9 hours. Si Sis Perlita, nag-LS siya, nag-silent LS siya, nakakuha siya ng 46 hours. Biro mo yun. Grabe. 46 hours. Perlita Ventura, shout out, Sir Inteng Vlog, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Yung 9 hours mo, nakakuha ng 20. Di malaki na yun. Hindi ka naman na naghahabol ng mo, ng WH mo. Kailangan ang gawin mo ngayon yung premiere. Tapos upload ng video mo. Hindi mo na kailangan yung WH mo. Kailangan magpa-premiere ka na. Yun ang asikasuhin natin, yung mga money. Kasi mas malaki daw yung bibigay ni Lolo. Mas maraming ads yung ibibigay ni Lolo sa mga premiere. Kaya upload ng videos. Pero hindi ako maka-edit. Naka-edit ako ng isa kagabi, pero hindi ko ma-upload. Ayan, pending pa rin siya. Ang hirap kayang mag-edit. 6 million people in the house is still there. Thanks so much sa 19 na patamsak nyo guys. Baka namang pwedeng gawin nyo ng 20. Nang hingi pa. Meron ako video, hindi pa na-upload. Kaya ako din ang dami kong video pero hindi pa na-edit. Tapos yung na-edit ko kagabi, kaya hindi ako nag-LS kagabi, nag-edit ako. Isa lang yung na-edit ko pero hindi ko naman ma-upload. Kaya hindi pa na-i-premiere kasi naka-full na yung yung internal memory ko daw. Paano mag-delete sa internal memory? Naka-full na daw siya. Hindi ako marunong. Kaya hindi ko
i-upload. Yung na-edit ko kagabi. Hindi na nga ako nag-LS para mag-edit. Hindi naman na-upload. 6 million people in the house is still there. Thanks so much. Thank you so much, guys. Hello at Perlita Ventura, sabi ni Inting Vlogs. Ayan. Hello din daw, sabi ni Inting Vlogs, sis Perlita Ventura. Ayan. Thanks so much, guys. Sa 6 million people in the house is still there. Sa mga nag-BG-BG dyan. Paano na yung storage ng phone nyo? Puno na yung storage ng phone nyo. Kaya nga, ang dami ko nang dinelete. Mag-delete na kayo ng iba. Ang dami ko nang dinelete. Pero wala pa rin. Need 1,500. Ano ba yun? Sabi niya. Para daw ako maka-upload. Ang dami ko nang dinelete kagabi. Makabili nga ng ano ba yun? Memory card para i-transfer ko doon yung iba. Nag-delete na ako. Ang daming videos na na-delete kagabi. Pati nga yung hindi ko pa na i-edit na yung pagluluto ko ng munggo. Dinilit ko na. Wala pa rin. Hindi pa rin, ayaw pa rin pumasok. Sana ma-upload ko mamaya yung isang inedit ko. Magdi-delete na naman ako mamaya. Para maipasok yun. Ma-upload. Ayan, guys. 1 hour 32 minutes na tayo. So 3 minutes more to go para i-end ko na tong LS na to. 1 hour 30 minutes lang ang ko para makapagpahinga naman na tayo. Ano shipping nyo? Samsung? Oo, Samsung at saka Asus. Samsung, wala akong iPhone. Walang papili ng iPhone. Inting Vlogs. At saka yung iPhone daw, kasi naka-iPhone si Sis Perlita Pintura. Yung mga apps daw na i-install mo, may bayad. May bayad daw lahat. Yung i-install mong apps. Ganyan talaga problema niyan Samsung, sabi ni Inting Vlogs, memory. Kaya ang bilis. Ang bilis na napuno. So, dami-dami na siguro. Kahit hindi pa puno, sabihin full na. Oh, bakit naman? Kambal ni Renz to still the house. Thanks so much. Salamat, Sisi, sa pagtambay. Ayan, 2 minutes more to go. I-end ko na to para makasupport naman sa iba. Yung mga andyan. Yung mga gising pa. At inaantok na rin si host. At makapag-play rin yung mga sinusuportahang mga kasama sa mga WH nila. Sana naman maka-upload ako ng kahit dalawa. May dalawa na akong na-edit nga lang
Hindi makapasok. Ano CP mo, Sir Inting Vlog? Sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, marami siyang CP, Sis Perlita Ventura. Baka lahat na ng baka lahat na ng ah, klase ng anong brand ay baka lahat na ng brand ng CP meron siya. Marami siyang ginagamit na CP niya. Meron pa siyang laptop. Ayan. Hello, Sir Inting Vlog, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Tulog na yata. 6 million people in the house. I-end ko na to. Bukas ulit. At matulog na tayo. Inting Vlogs 3, sabi niya. Oo, tatlo lang ba yun? Tatlo lang ba yun? Puro Hawawi. Hawawi ba ang tawag doon? Hawawi. Malakas ba ang Malakas ba ang Hawawi? Sige po ma'am. Yung Hawawi daw mas maganda yung camera niya kaysa yung iPhone, sabi nung alaga ko. Mas maganda daw yung camera mas maganda yung kuha ng Huawei kaysa yung iPhone. Sabi nung alaga ko. Kasi nga customer nila yung Huawei na phone. Kaya alam niya. Pero naka-iPhone. Malinaw, oo daw. Mas malinaw daw. Mas malinaw daw yung Huawei kaysa yung iPhone. Sabi niya, sabi ng alaga ko. Yun ang sabi niya kasi customer nila. Saka battery. Oh. So mas maganda ang Huawei kaysa iPhone. Kung bibigay na ulit tong isa, di Huawei na lang ang bilhin. Huwag na yung iPhone. Kasi nga sabi ni Sis Perlita, pagka install ka daw ng apps may bayad. Tapos US dollar pa. US dollar, ano ba? Para sa akin ha, sabi ni Inting Vlogs. Oo daw, nasabi nga ni kasi mahal ang iPhone, oo nga. Mahal nga, tapos pahiram CP nyo. Pahiram CP pero nakalaptop siya, si Sis Perlita Ventura. Ayan. So ayan guys, babay na. Mag-ano na tayo. Alangan naman na ito 2 hours ko pa to. Magkukwentuhan muna tayo. Anong oras na? 11:45 na ng gabi. Magkukwentuhan pa ba tayo? Sige na guys, bukas ulit. At talagang masakit na yung likod kong nakaupo dito sa bed. So ayan guys, thanks so much. Good night everyone. Salamat sa pagpunta nyo ulit sa aking bahay. Kambal na Rins 2. Bye-bye. Sabi ni Inting Vlogs. Bye-bye guys. Good night everyone. God bless us all. And happy Friday. Bye-bye.